Palitab sa rin kumay. Sabi ko ba, kalit pa yung perming dala. Kung na gani seryoso, kapay pasakitan, kapay biyakan. Akong kasing-kasing ron. Sama sa ginako. Iyang gitagot-tagot. Ang gibati ron. Susama kapait aning red horse. Ha? Love kayo na nakoting. Ay. Kana kayo mag-imagine ka nga mang-foreign ka. Dahil bakasyon mo. Tubog sa Palawan. Dahil take din laga pictures. I-post din ninyo sa Instagram o Facebook with matching hashtag relationship goals, hashtag couple goals, hashtag with my man, hashtag with my bae, hashtag I love you. Ganda, diba? Balaga may likes, good. Ay, importante, love na mo ang usa-usa. Kanagayin, imagine ka, manuri mong duha, sa baybay-bayon, dayon iyang gikupta ng akong mga kamot, ang lakaw ni, samtang among gipaabot, ang pagsaw sa adlaw, dayon, maghimo dami vlog, ang title sa vlog, my boyfriend, that's my makeup. Then, viral, sikat kaayong, diba? Sikat kayo. Ito mo, disikat namin. Ang mga fans nilang Jaden, nilang Katnil, nilang Liskin, mga sa pangalan ito sa Aldab, mubalhin dayon sa Jolemba. Din ang mga fans na mo, tawagon din na mo o Jolemba na. Thanks! Dayon, sikat kayo dayon ni ang Star Cinema mo-offer dayon og movie project na mo. Ang title kay I Love You Humba at Humba at Asayan Love Story. Dayon, ako day celebrate ang anniversary. Dayon, mga day mag-dinner. Dayon, with matching candles and romantic background music. Dayon, anniversary na mo. Yan ay pagpalitag teddy bears. Ay kaka-Valentine's Day. Palitan din ko niya flowers and chocolates. Dihang na ay pikat na mga babae nga gihubog siya para iyang churcheron kaon kay no kaon kay siya iyang gibuhatanan para lang mailog siya nako og dihang ako silang nasakban ni ana dahil siya. Babe, let me explain. Then mo anas din ko, I hate you! I hate you! Mga salawahan! Mga sinungalan! O nga tungod, laban na mo sa busa. Ako silang ipasay. Nagparin ko na yun. Ano ba sila? Love is the second time. Ang damot na ihatag ng tanan ni para lang makaupan siya. Ang damot na ko isakripisyo ng akong karoon para siya ang akong makaupan sa akong kaumaon. Ang damot na ko ihatag ang akong lawas ng kalag. Pero ang pangutan na, gila ba jud kaha kaniya? Red horse, please. Keting dako ining atong gugmaan, nilnig panis mantika
atong humpaa. Promise this is pinakala